Contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening mga kabisyo, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, sa oras natin ngayon na 11:38 PM, ito po ang programa natin na hindi ka husgahan bagkos ikay pakikinggan. Ito po ang programa na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. Kasama ko po si DJ Rocky Terra sa Top Secret at nag-iisang Titan Jello na handang makinig sa inyo. Pero ngayong Friday mga kabisyo, ito po ang ating rated SPG Super Pack Gunner Top Secret. Yes mga kabisyo, ito po ang oras natin para mapakinggan ng mga kwentong kakaiba. Kakaiba sa inyong mga napapakinggan on air. Pwedeng nakakatawa, pwedeng kabalasugan, basta wag ka lang gagamit ng mga salitang vulgar. Tiyak magiging masaya tayong lahat. Yan mga kabisyo, hindi ko napapatagalin pa, may kasama na tayo ngayong oras na to na nasa kabilang linya at kilalanin na po natin siya bilang caller natin sa Top Secrets. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Magandang gabi, sir. Ayan o. Magandang gabi sa iyo, sir. At happy Friday. Yes, happy weekend po. Happy weekend sa ating lahat. Yun, no? Happy weekend. Anyway, pakilala ka na. Ilang taon ka na? Tagasan ka? At anong pangalan mo? Magandang gabi po sa mga nakikinig. Ako po si Iles, taga Region 2 po. 30 years old. Sorry, medyo mahina lang yung signal mo. Linawin lang natin ulit. Taga Region 2, Ice ba? Tama? Iles, yes po, Iles. Iles. Okay, Iles. Ilang taon ka na, Iles? 30 years old po. 30 years old. Pagkakarinig ko kanina kasi 20 years old. Pasensya ka na. Tumatanda na rin. Ang hirap na rin tumanda talaga, Iles, no? Pero yun nga. Okay, Iles. Gusto ko lang malaman, ano ang rated SPG mo? Super Pack Gunner Top Secret. Bali, nag-start po sa akin yung bangungot na to when I was grade 4. Bangungot? Anong bangungot to? Yeah. When I was grade 4 po, na isa po ako sa mga na-abuse below the belt ng tito ko. Oh. So mismo mong tsuin ang nang abuso sa'yo? Yes po. Anong ginagawa niya sa'yo at paano kanya inabuso? Nung una po, that was school vacation po Christmas po kasi noon. After po ng program namin sa school,
nagka-imbita ng dad ko tsaka mom ko ng konting salo-salo sa bahay, like shots, ganun. Pumunta po dun yung tito ko ng mother side. And then when they got drunk, I heard my papa say na, dito ka na matulog bayaw at nakainom ka na, bukas ka na pumalaot. Okay. Pagkatapos? And then wala pang isang, katapos pumili siyang pumasok sa room ko, and then wala pang isang oras, he hugged me. Walang mali siya kasi tito ko siya. Then bumangon siya, tinalis niya yung top na damit niya, tas sinak niya yung dede ko, nipple ko from right to left. Sinak niya yung dede mo to right to left. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yeah, he kissed it. Tapos hindi ko maintindihan yung nangyayari that night. Hindi ko yung sa feeling mo, mixed emotions, kung bakit may ganun. Tapos he kissed me on my lips. Parang sabi ko, bakit, paano? Parang binalawak ko na lang yung isip ko na, siguro baka lasing to. Mm-hmm. Mm-hmm. And then, na kinaumagahan po, parang walang nangyari. Parang back to normal ba na tito ko siya, pamangkin niya ako. Walang nangyari. Gusto ko lang malaman, aware muna kayo? Aware ka ba na etong si tito mo ay straight na guy or talagang gay? Ano doon? Straight siya eh. Yun ang pagkakaalam ko. But, ang kasi, that time, nasa farm siya, may girlfriend siya. So, hindi talaga siya ladlad, di ba? Hindi siya ladlad. Hindi po. Okay, tapos, ayun nga po. Tapos nung kinumagan, parang walang nangyari. Parang ganun. Pero araw-araw, gumugulo na yun sa isip ko, bakit ganun yung nangyari? So, parang inano ko na lang na, okay, baka lasing lang siya. Hindi ko naman po magawang magsumbong or mag-create ng issue kasi my family engaged to politics. Like, ayoko naman makasira ng image namin. Pero grabe naman siya malasing ha. Kung lalaki ka, tapos malalasing ka, grabe naman yun nang sasak ka ng nipple, di ba? Ganon. Parang ang sagwa naman yun, di ba? At ang worst doon, naulit yun ng naulit ang mali ko. Wala akong pinagsabihan. Gano'n kadalas? Kasi that night, nung natapos na yung Christmas na yun, parang madalas na rin siyang pumupunta sa bahay. Ganun. And then, ang nasa isip ng dad and mom ko, parang okay lang because he's a part of our family. Tapos lagi siya natutulog sa kwarto mo. Pinapayagan siya ng nanay tatay mo. Kasi wala silang ka-idea kaya pinapayagan siya. Parang, tito mo yan, ganito, ganyan. Worst thing is that we're churchgoer. Tinuruan kami ng magulang namin na lumaki sa simbahan. Mm-hmm. Kaya yung mental ko that time, parang ang gulo. Kaya kinausap ko na yung mom ko after, imagine that was grade 4 until grade 6 nangyayari na yun. So, just a long time. Tapos nag-transfer na ako. Kinausap ko yung mom ko, transfer na lang ako. Doon na lang ako sa lola ko. Ng father side naman. So in short, lumayo ako sa amin. Lumayo ako doon. Kasi nabubulabog na ako. Especially my mental at saka sa pagka-gender ko. Kasi to be honest, nung bata ako, na-curious na ako na bakit ganito yung feeling? Bakit tito ko
Ay, kala ko ba sinasabi sa church, ang lalaki sa babae lang, ang babae sa lalaki lang. Yung curiosity, pumasok na sa isip ko. Tumira ako sa bahay ng lola ko. Ang pinag-openan ko nun, yung lola ko, kasi best friend ko talaga nun na yung lola ko. Tapos yung lola ko, mayroon siyang, pina-check up niya ako mental. Tapos may mga session nun. Akala ko sa paglayo ko sa mga toxic or sa mga negative vibes ko doon sa lugar namin is matatahimik na ako. Matatahimik din yung utak ko. Na matutuldukan na yung mga tanong kung bakit. Ganun. But first day of class when I was in first year high school, new environment, new friends, walang bagong comparison na naman sa sarili mo. Siyempre, pag transfer ka sa isang school, hindi naman sa pinagmamayabang pero sikat ka. Then, tinatanong na nila kung straight ka, bisexual, gay, yung sa LGBT. Those questions thundered my ears na parang bumabalik na naman sa akin yung kung hindi ko na-assess yung sarili ko, straight ako eh. Pero bakit nagawa sa akin ng tito ko? So, am I put myself into bisexual? Or something? Kaya yung mga taong nagtatanong sa akin nun, iniiwasan ko na lang. Like, tapos one time, merong akong naging classmate na bisexual. Tapos nagkwento siya ng below the belt. Yun, maalala ko yun eh. Nasa kubo kami nun. Nagkwento siya ng below the belt, anong ginagawa niya sa lalaki, kung paano niya pinaparaos yung lalaki. Doon ko inassess yung sarili ko na pag na-attract ka ng na-attract ka ng same-sex, bi ka na rin or considered gay ka na rin, then in-explain niya sa akin, no. Parang ang bisexual kasi attractive both male and female. So sabi ko, okay, I attract both side. Bakit ka na-attract sa sa male, sabi niya sa akin. Hindi ko sinabi sa kanya yung past ko na curious na din ako bakit pag si Tito gumagawa sa akin, ang saya niya. Parang since naulit-ulit na yun, parang gusto ko na rin maramdaman yung same feeling. And then matagal na hindi ako umuwi sa amin. Hindi ko nakita si Tito ko until I finished my high school, hindi ko siya nakita. Tapos, nung one time namatay kasi yung lolo ko ng mother side, pinauwi ako sa probinsya. Doon ko nakita yung tito ko. Alam ko na naman yung nasa isip niya, alam ko na naman. Pero, wholehearted na akong umiwas. Kasi pangit na eh, parang ganun. Tapos, parang ang mali pa kasi, akala ko ako at saka si Tito lang nakakaalam. Yung pala, pati din pala yung mga kumpare niyang nagsesession ng inom. Hanggang sa nagkalat na din na, si Jason, F-body ni ganito. Parang doon pa lang wala, parang inisip ko wala na akong space dito. Nag-college ako na inamin ko, nag-college ako na pinasok ko talaga yung mundong same-sex. Kasi gusto kong maramdaman ano yung exact feeling. Ano yung exact feeling na tapos actually to be honest, nakahanap ako. Totoong magmamahal sa'yo. Maano ko na nararamdaman ko na nung kami na
nung first year college na ako, kami na, nilihim pa namin kasi ayaw pa namin umasa sa magulang namin eh. Siyempre, during our time, we hate or we afraid discrimination. Mhm. And then, tinuloy namin, tapos ganito pala. Pero iba kasi yung in a relationship ka na mahal mo, na ginagawa nyo yung below the belt, than yung forced, tapos sarili mo pang kadugo. Tapos, nung nag-criminology ako, first year college, tinawanan ako sa amin. Parang, si mag-criminology. Yung discrimination ba? Kind of discrimination. Kasi nasira na ako dun sa amin eh. Kinausap ako ng mom ko na sabi niya, ganito, ganyan para mas panatag kaisipan mo. Mabigat man sa loob ko, from criminology, I shifted into an education. Tapos nung graduate na ako kami ng jowa ko, nagkatrabaho na ako kami, bumukod na ako kami. Nag-boarding house kami, we create our own business, nabibili na namin yung gusto namin, like, LGBT kami, pero hindi kami gaya ng iniisip. It's not what they think na pabigat kami sa lipunan. Parang naging, hindi naman sa pinagmamalaki po sa amin sa lugar namin. Isa kaming tinitingala na LGBT na malinis gumalaw. Tapos, ang damot lang kasi ng kapalaran, nung nagulo lang po kasi kami ng taong yan na nahuli ko kasi si Tito, tapos si Jowa din. So it means pati jowa mo, biniktima neto ni tito mo? Opo, sa boarding namin. Kasi pumunta si Tito doon, like inuman, ganun. Siyempre si Jowa in-entertain, di pa nga niya masyadong kilala. Tas, andun na din tayo sa sinasabi nating tukso, etc. Kasi isa na akong public servant dati. Nag-overtime ako. Kasi COVID nun. Kasi kami, hindi ako yung isang nag-audit ng mga vaccination. Pero, Iles, gusto ko lang din malaman, bago mo ituloy yung kwento mo na yan, gusto ko lang din malaman, hindi mo ba nakwento ito sa partner mo nung mga pinagdaanan mo na bata ako, alam mo ba? Kung ano man ang tawagan nyo, kunyari, love. Kasi yung tsuhin ko, abuso ako. Kaya galit ako dahil kaya rin ako nakaramdam ng ganito. Dahil sa kanya, di ba? So, ingat tayo ha. Pero bakit nyo pa rin pinatuloy na dun sa bahay ninyo, pinadalaw nyo rin? Gusto ko lang din malaman kung bakit ganun pa rin mutual yung relationship ninyo between doon sa tito mo. Actually, as far as I remember, nung nagkaligawan or nagkaaminan ng feelings, tinanong niya ako bakit ganito ako, bakit gusto ko yung same sex. Sinabi ko naman sa kanya, but without even mentioning the name. Sabi ko, ganito yung nakaraan ko. Tapos sabi naman niya sa akin, tatanggapin kita kung ano ka. Walang iba-iba sa world natin. Hindi naman na po sumasagi sa isip niya if tulad pag dalawa lang kami, nag-uusap kami, ganun. Hindi naman niya tinatanong na, kumusta na yung tito mong humali sa'yo? Walang ganun eh. Silent kasi na, walang kumustahan sa past. Alam niya kasi nairita ako pag tinatanong niya ako regarding that matter. Okay. And then, yun nga po, nung umuwi na ako, 8:00 ng gabi hanggang 9:00 kasi. Tapos, patay yung ilaw sa boarding house. Good thing is that I have a duplicate key. Tapos pag open ko sa gate, hindi pa kasi nila naririnig kasi
napakalakas nung loud ng speaker nila sa loob ng kwarto. Even bark ng dogs namin, hindi nila naririnig. And then na-shock na lang ako nung na-shock na lang ako. Tapos nakita ko sila actual, as in actual, na naka-rosary position, parang ganun. What do you mean rosary position? Hindi ko alam yun eh. Okay lang. Rosary position matanong ko lang sa'yo. is yung... Apo. Ang nadatnan ko lang po kasi dati, nakahiga siya, tapos may nakapatong na unan yung puwet ni Jowa, tapos ine-F ni Tito. Ibig sabihin, yung parang buko juice, binubuko juice siya, ganun ba? Oh, tapos opo, parang ganun na nga din po. Ganun ba yung rosary position? Sobrang kasi as in wala silang saplot eh. Okay. Yung bot talaga si Jowa. Tapos nagkagulatan lahat. I switch on the light. Tapos I turned off the music. Hindi ako umimik. Pero wala ako sa feeling na umiyak. Tinitigan ko lang sila. Pero yung tito ko, nagbibihis na. And then, drive niya yung motor niya, umalis. Siya naman, nagbibihis na din. And then, saying, sorry. Ako, lang, tinanggal ko yung mga bedsheet, yung punda ng unan. Kasi gusto kong palitan. Kasi nadudugyutan ako eh. Hindi ko siya pinapansin. Tapos, nakulangan ata siya ng shot. Tapos, nung umalis siya na hindi siya nagpaalam sa akin. Basta nag-note na lang siya sa ref namin na bibili lang ako ng isang bote. Sana kausapin mo ako after. Ang lapit-lapit lang ng namin. Ang lapit-lapit lang ng palengke sa amin. Baka nabitin ng hindi shot yung binitin. Oh, andun na rin ho tayo. Baka nga feeling ko nun magkikita pa sila sa labas eh. 'Di ba? Baka sa ibang shot, 'di ba? Magpa-shoot, hindi shot. Sabi ko, naghahanap ka na, hindi ka na masaya sa akin for 7 years. Tapos, nagtataka na po ako that time na, bakit dapat yung 30 minutes, nakabalik na siya dito eh. So, I grabbed the key, sinundan ko siya sa mga 24 hours open na store sa convenience store, oo. And then, parang familiar sa akin yung flyers ng motor na naaksidente sa kanto. Yun talaga yung nag-catch ng attention ko. Naka-uniform pa ako nun sa government. Mm-hmm. May nakapaligid na yellow caution. Pumasok ako. And then, pinagbabawal ako. Tapos sabi ko, nagtatrabaho ko sa ganito, sa DILG. Ganito, ganyan. Papasukin mo ako. Familiar sa akin yung motor. And then, pinapasok ako ng mga DRR kasi sila yung mga rescuers. Tinanong ko, yung nakasakay ba ng motor dito, sila Janjan at saka Jenjen, sabi ko. Ang facial expression ng DRR, question mark, kasi hindi nila kilala din yung na-aksidente. Tapos, pag-ligaya po, sabi niya sa akin, yun nagulat ako kasi doon yung exact mismo na namin, na place namin. Sinipa ko yung motor, which is hindi dapat pwedeng sipain. Hinila ko yung plate number. Tapos nakita ko yung plate number, same sa plate number ng motor namin. Tapos, parang grabe naman to. And then, tinanong ko, sino nag-rescue sa kanila? Kasi COVID-19 nun eh.
Sinong nag-rescue sa kanila? Team Alpha, Team Bravo? Tapos sinabi sa akin, both team kasi dalawa yung taong involved. And then, tinakbo siya sa nearest hospital para maka ng first aid bago itra-transfer sa hospital na makikater sa nila, sa state, sa nila, So, Iles, case nila. itong jowa mo, siya yung nadisgrasya kasama yung tsuhin mo. Tama ba ako? Opo. Ang unang namatay po, si Chohin ko po. Wait, namatay yung tsuhin mo? Po yung tito ko doon. Opo. Tapos, pumunta ako sa hospital kung saan sila pinunta. Nakita ko doon si Joanne na 50-50 na rin, sabi ng doktor. And then, hindi natin pwedeng itakbo to sa hospital na ma-cater yung case nila hanggang walang family member. Ako nag-skandalo na ako dun sa hospital. Kahit wala na akong pakialam kasi may professional ethic naman pag naka-uniform ka eh. Sabi ko, ako ho yung partner niya, ako ho yung kasama niya sa bubong. Tumitira na po kami sa isang bubong. Tapos sabi ng doktor, eto pwede na to. Pumunta kami sa hospital, kasama ako sa ambulance. Hawak ko ang kamay niya. Nagsasorry ako. Pero alam ko, humihinga siya by the help of oxygen. Pero alam ko hindi na niya ako maririnig or something kasi wala na siyang malay. And then, pumunta ako sa hospital. Nung nasa hospital na kami, I signed everything. Parang may pepapermahan ka pa, na isaswab pa siya bago siya mapepermahan kasi may 12 cracks sa backbone niya. Tapos, ang masaklap mo kasi yun, nangyari yun ng 11 p.m. Kinaumagahan ho kasi anniversary ho namin. 8 taon na sana. Tapos, 4:00 ng madaling araw, pinauwi na ako. And then, kunin mo yung health card niya. Kasi, we are prepared, boss, na insured kami. Like, kahit hindi nyo tatanungin, St. Peter, naka-insured po kami. Parang wala nang problemahin yung mga magulang namin. Pagdating ko pa lang sa bahay namin, bit-bit ko na ho yung unang thermos, ganun kasi yung mga basic needs mo sa hospital. Tumawag na ho yung designated nurse nila na, sir, kailangan na ho ng perma nyo kasi si Junjun po, namatay na ho. Parang, alam mo yung ginawa ko that time, tumakbo ako sa church. Sabi ko, as in sumigaw talaga ako doon. Sumigaw ako doon na, ako pa talaga. Parang binus ko, ako talaga. Ang dami naman nung magnanakaw, ang dami naman nung rabies, ang dami naman nung bakit sa akin mo pinadama sa akin since bata pa? Kung kailan may nakakaintindi na sa akin, bakit kinuha mo pa? Parang narinig ako ng pare. Kwento ko sa pare, bit-bit ko yung unan at saka bag. Hindi ako dumiretso sa hospital eh. Kasi ayoko siyang makitang nakakumot na ng puti. Alam mo, buti na lang ang gaan-gaan ng pare. Sabi niya sa akin, yung pinahanda niya yung kasi iniwan ko na yung car namin sa simbahan. Ang ginamit namin car ng simbahan. Yung paring sinamahan ako pumunta sa ospital para kunin yung katawan niya, ganun. Ang worst thing is that yung jowa ko po, wala ho siyang kapamilya dito, lahat nasa abroad.
So sa akin ho lahat nakatiwala, lahat ng decision sa akin ho lahat. Ang sakit lang na sana man lang, yung ang dami ng questions sa isip ko na sana man lang wag naman sa kinuha ni Lord. Yung maayos-ayos sana na moment. Yung walang war, walang ganito kasi actual kanino ako susumbat ngayon kasi pareho naman na silang wala. Kanino ako mag-open ba? Parang sabi ko, ano to, kikimkimin ko na lang. Gaya ng pagkikimkim ko since when I was grade 4 until now. Ganito na lang po ba yung role ko? Ang magtago-tago na lang. Ang hirap mag-decide pagdating sa jowa mo in terms of funerals. Yung ikaw mag-decide sa lahat, anong idadamit niya, anong ipapabaon sa kanya, anong kulay dapat yung mga bulaklak. What to do? Kasi wala naman nang nakauwi sa kanila kasi that was COVID. Kung uuwi ka sa Pilipinas noon, ika-quarantine ka pa ng 14 days. Eh, ang pwede lang sa lugar namin, 5 days lang na pwedeng ipagburol yung tao. So, bukod dun sa role ko na paglilihim, naging responsibilidad ko na rin yung sakit ng 5 araw na ililibing na hindi makita yung buong pamilya niya. Online lang. Nagpapasalamat na nga ako kasi nag-negative siya sa COVID eh. Kasi kung positive siya, ililibing siya agad-agad during that day. Elise? Pero dapat ba ako magpasalamat or questionin ko na bakit ako? Naging good person naman ho ako, hindi naman po sa ano. Lahat naman po ng do's and don'ts in terms of Christianity, ginagawa ko naman ho. Ang pagkakamali ko lang ho siguro is yung sa same sex. Kaya nga minsan gusto nung nailibing na si Tito kasi pumunta talaga ako sa buntod niya. Sinabi ko sa Tito, ang dami kong gustong itanong. Bakit nagawa yung mga ganon? Alam mo ba, sa ginawa mo, pinasok ko yung mundong curiosity. Sa ginawa mo, napasok ko yung ganitong relasyon. Sa ginawa mo, nasaktan ulit ako ng ganito na ginawa mo sa akin when I was grade 4. Wala nang sasagot sa akin. Even I ask, sinabi ko na to kay ma'am pero it's too late. Siyempre, mga positive things na lang ng sinasabi ng mama at saka dad ko. Pero wala na yung hinahangad ko na sagot na gagaling mismo sa tao. So now, masaya na ho ako. Umalis ako sa amin. Ng ibang bansa na lang ho. Dito na lang ako mag-move on. Liz? Hello, brother.
Hello po. Yes, nakikinig kami sa'yo. Wala akong mga salita Yes. na pwedeng gamitin dahil gusto lang namin mapakinggan at gusto ko lang din na may out mo lahat ng mga sakit at bigat na nararamdaman mo. Dahil yun naman talaga ang programa namin dito. Handa kami makinig. Ito yung lugar kung saan pwede ka magbahagi ng hindi ka i-judge. Actually, I felt the moment na yung ang tagal mong nararamdaman, and then one time nag-scroll ako sa TikTok, and then nakita ko yung live nyo, and then someone asking those secrets para makagan yung ano nila. Piniplay ko na sa office namin, and then you mentioned na hindi ka husgahan, ganun. Ang sarap sa feeling na mailalabas mo rin pala yung nasa loob mo. That someone makikinig na hindi ka i-judge. Tapos sabi ko, try ko nga to. Actually, try ko nga to. Since ang off namin Friday, Saturday. Tapos yun, nagbaka sakali ako today. And thank you so much, Love Radio, for having me tonight, affairs. Ngayon, actually, sa mga kapwa ko LGBT, yeah, I am now embracing myself as bisexual because galing na nga ako dyan, hindi ko naman na ho yun kinakahiya. And there's nothing wrong, brother. Walang mali doon. There's nothing wrong Yes. to be part of LGBT, and There's I'm proud of nothing it. wrong to be part of LGBTQA+, dude. Walang pwedeng humusga sa'yo. Yeah. Ang bonus ko na lang sa guilty ko sa jowa ko na hindi kami nag-usap bago siya namatay is that, di ba, minention ko before na nagkaroon kami ng sarili ng business, yung hindi kami sumandal sa pareho naming parent, yung tumayo talaga kami sa sarili namin. We build our businesses. Pinaubaya ko na lang ho sa family niya. Ang tumatakbo na lang ho sa isip ko, sila kasi nawalan na. Kahit ilang laban, kahit anong laban, wala nang magagawa, wala nang maibabalik. Ako kasi, kaya ko pang kumita. Ang magandang part din naman sa side nila is, anak, kumusta ka na? Sana kumain ka ng maigi. Huwag kang papagutom, mag-ingat ka. Yung inaanak na rin nila ako. Elise, gusto ko lang din malaman, total naman, hindi kita kinat kanina habang nagkukwento ka. Ba't daw sila na-disgrasya? Na hit and run ba sila? Or sarili nila mismo na-disgrasya nila? Nabangga daw ba sila? Ayun nga ako kasi nung after investigation, di ba, nandun yung mga cellphones. Oo. It's normal kasi jowa ko siya, alam ko yung password ng cellphone niya. Nabasa ko yung convo nila na, sorry, saktan natin si Iles. Tapos nag-text, nag-reply si Tito na, alam ko, ako yung unang nanakit sa kanya years ago. Tapos sabi niya, ano, ikaw yung kwento niya? Ganun. Tapos ang nireply niya, oo, nandito ako ngayon sa balutan sa 24 hours. Pumunta siya. Yung 30 minutes na yun na inaantay ko si Joe, nakatumba pa pala sila ng 2 bote. And then they planned to go to my tito's place, but sadly, na hit and run silang 2.
Akala ko kasi bibili lang siya ng bote tapos iinom sa harapan ko eh. Akala ko bibili lang siya ng iinumin tapos mag-iinom siya sa harapan ko. Masosolve namin yung problema namin eh. Wala naman pala akong idea na magkikita pa pala sila ulit. Liz, may mga nagtatanong dito. At gusto ko lang din, nandiyan ka habang sasagutin ko to. May mga nagtatanong na karma daw ba ang tawag doon? Ako naniniwala ako na hindi karma yon, mga kabisyo. Isa po yun na naging dahilan lang ng kanilang oras. Dahil hindi naman natin masasabi kung kailan tayo kukuhain ng Panginoon. At may mga dahilan Hindi lang na natin ginagamit. Yes, may mga dahilan lang na ginagamit ang Panginoon kung para matapos na yung buhay natin. Kahit sabihin mo hindi sila madisgrasya, malay mo silang dalawa, mabangungot pala, sabay silang oras na yun, mababangungot. Or hindi natin masasabi. Pag oras mo na. And hindi ko tinitignan na karma yun. And sa mga kabisyo natin na nagtatanong ngayon na karma yun, hindi po yun karma kabisyo. Oras na nila eh. 'Di ba? Wag Tapos na natin, na po yung tapos chapter na yun nila. eh. Yun do yung Yes. yun do yung pumapasok sa isip ko. Okay, tapos na yung story nyo. Diba? Tapos na yung chapter nila. At wag na natin tignan na karma yun. At doon naman sa side ni Isles, siya yung binigyan ng pagsubok ng Panginoon eh. Upang mapatunayan yung katatagan netong tao na to. Na noon pa man, binibigyan ka na ng pagsubok ng Panginoon. Hanggang ngayon, binibigyan ka pa rin ng pagsubok ng Panginoon. At doon natin nakikita yung katatagan natin. Lahat naman tayo, may kanya-kanya tayong battles eh. Silent battles. May kanya-kanya tayo mga problemang kinakaharap. Pagsubok na kinaharap. Diba? And hindi dahil galit sa atin ang Panginoon, sisisihin natin ang Panginoon, or dahil hindi dapat sisihin natin yung sarili natin, napakamalas natin. I think, kaya tayo binibigyan ng mabibigat na problema dahil kaya natin solusyonan, kaya natin matanggap yun. At yun ang magpapatatag sa atin. Someone asked me that line. Alam mo yung kinento ko na father Yes. na sumama sa akin? Kasi I'll go to Catholic because I'm a Catholic. And then si Jowa kasi, they are born again. And then na after kasi araw-araw na ako dati-rati natatakot ako pag nasa nasa cemetery ako ng alas 9. Hindi, hanggang alas 4 na ako doon. Ganun kasakit. Wala nang takot-takot. Gusto ko mabantayan ko lang. Parang doon ko na lang binubuhos lahat. Minsan ina-assess ko na rin yung sarili ko. Hanggang kailan ako ganito. Na araw-araw sa cemetery, na nagla-lunch doon, nagdi-dinner, nag-breakfast. Actually, napabayaan ko na rin yung trabaho ko dahil sa sakit na yan. Kinausap ako na instead of maawol, mag-resign na lang ako. Forced. Nag-resign ako. Imagine, nagmahal ako na 3 bagay yung tinaya ko para sa future ko. Una, pangarap ko mag-police but I shift to education kasi because of discrimination. Second one, nagparaya ako sa both family namin. Tapos eto, Alam mo, ako naniniwala ako dun sa kasabihan na
Everything happens for a reason. May dahilan ng lahat ng mga bagay kung ano yung mga nangyayari sa atin. And kailangan lang natin yung salitang acceptance. Kailangan natin tanggapin kung maging maganda, pangit man, ang mga pagsubok na binibigay sa atin. At Yun para nga naman ho yung sa akin, question sa akin. at para DJ, sa, okay? everything's happen in a reason or parang ano ba yung rason? Ano ba yung meaning to sa akin ngayon? To be honest, Iles, ako, hindi ko rin masasagot kung ano ba yung rason ng Panginoon kung ano yung binibigay niya sa'yo. Kasi ikaw lang din figure out yan eh. At the end of the day, makikita mo na, kaya pala ganun yung nangyayari sa akin. Kaya pala binibigay yung ganito kalaking pagsubok. Kasi ito pala yung nag-aantay. Minsan hindi pa natin kagad nakikita kasi kapag nasa madilim pa tayong sitwasyon ng buhay natin, wala tayong nakikitang liwanag eh. And ganyan, naiintindihan ka namin at naiintindihan kita ngayon na hindi talaga natin alam kung ano yung plano ni Lord. Kahit sa akin, hindi ko rin alam anong plano ni Lord. Sa'yo, hindi ko rin alam anong plano ni Lord. Pero at the end of the day, meron dahilan kung bakit nangyari yan. At may magandang resultaan lahat ng yan. Huwag ka lang mawawalan ng... I'm praying and hoping na makikita ko yung bright side na yan. Yes. Kasi, to be honest, until now, binubuhat ko pa rin po kasi... And para sa akin, Iles, yung doon naman sa part mo na hindi ka pa rin makamove on until now. Lagi mo tatandaan, ang pag-move on kasi, ano yan eh, proseso yan. Na hindi naman agad-agad talaga na makaka-move on ka. Pero alam mo, Iles, darating yung araw na masasanay ka na. Na yung pain na nararamdaman mo ay nagiging normal na. Hindi dahil sa kinalimutan mo, pero dahil sanay ka na. Masakit, naiintindihan kita doon sa sinabi mo kanina na ang sakit mawalan ng taong minamahal. At isa sa mga mahirap na proseso, yung pigilan mo yung emosyon mo. I-out mo yung emosyon mo dyan sa mga nararamdaman mo. Pero okay lang yan. Iles, bigyan mo ng espasyo yung sarili mo para makapagluksa. Kasi wala namang makakapagsabi na dapat 3 months ka lang magluluksa. Dapat 2 months ka lang magluluksa. Pero kasi, in terms of sa mga psychiatrists, kapag 3 months ka na daw, na more than 3 months ka na daw, na hindi ka daw nakaka-move on pa at naaalala mo pa rin, iyak ka pa rin ng iyak, I think, pinakamaganda dyan, ako marirecommend ko sa'yo is, kumausap ka ng mga tamang tao o doktor mismo, para ma-assess ka nila. Pero yun nga, hindi rin natin tinatanggal dito na maka-move on ka ng sarili mo lang. 'Di ba? Hanggang sa dumating yung araw na matanggap mo na ang realidad na wala na talaga siya eh. Hanggang dun lang talaga eh. At lahat naman ng tao may kanya-kanyang ending eh. 'Di ba? Opo. Yung bigat na nararamdaman mo ngayon, nandyan yan. Nandyan yan at bit-bit mo yan araw-araw. Pero hanggang sa makakasanayan mo na lang na ma-handle na yung pain. Kung pwede ka Worst lang thing is that nung kasama ko siya, ang dami naming pangarap na dapat ganito after we've been together 7 years.
Mag-8 years na tayo. Dapat after 1 year, yung bucket list natin na magkaroon ng ganito, matutupad na natin. Yung, ang dami naming bucket list. We have 12, but we did 8. May 4 remaining. Alam mo yung 4 na yan? Ako na ho yung tumutupad mag-isa. We dream go to Bangkok. Ako lang ho, dala ko lang ho yung picture niya sa wallet ko. Nilalabas yung picture niya every tourist destination kung nasan ako sa Bangkok. Sabi ko, okay, 9. We have 3. Pangarap namin, kasi idol niya si Sarah G. Manood ng concert, I Am Here Middle East. Nung merong concert si Sarah G na nakabook si mom ko, umuwi ho ako. Ginawa ko ang balikan ng Pilipinas at Middle East. Pinalado ako na nakapag-picture kami ni Sarah G with his picture. May dalawa na lang, pero yung dalawa hindi ko na ho kayang ibigay. Ano ba yung dalawa na yan? Ang gusto niya kasi mag-surrogate kami. Hindi na ho yun mangyayari. Yun na lang ho yung sinusorry ko sa kanya nung umuwi ako noong December. Sorry, sabi ko, I did my part na as your partner. Ginawa ko na lahat ng nasa bucket list natin. Pero this 2 part, last 2, sorry but I can't. Kasi wala na siya eh. Wala na siyang kukompleto eh. Okay, Iles, kung bibigyan ka ng pagkakataon, anong gusto mong last message sa kanya? Actually, ito na rin yung pray ko. Every time na I put myself close to God. Na kasi actually, last na anniversary namin, napakaniginipan ko siya. Na sabi ko, kung nasan ka man, hindi naman sa part na nakinalimutan kita, you have still space in my heart. Masaya ako kung asan ako ngayon, and I am happy kung nasan ka man ngayon. Kung anong ginagawa mo ngayon, basta don't bother or don't worry about me. I can manage kahit ang sakit-sakit na. Iles, sobrang dami ko ng oras na naibigay sa'yo at I hope na pagaan namin ang iyong pakiramdam. Thank you so much. Thank you so much. Yes, first time ko to na ganito kahaba. 12:31 AM na po. Pero wala akong mga salita na magagamit para mapagaan ko yung loob mo. Pero yun nga, ang paalala ko lang sa'yo na sana maghilom yung mga sugat na yan. Dahil alam ko naman na hindi madali talaga na mawalan ng taong minamahal at nakasama mo na matagal. Naway gabayan ka ng Panginoon na mabigyan ka ng wisdom at makatulong din ang pagdadasal sa'yo para makapag-heal ka kagad at makamove on ka kagad dyan sa nararamdaman mo. At kung kailangan mo nang lumapit din sa mga doktor
espesyalista na makakatulong din sa'yo, gawin mo din yon. Huwag mo rin i-close yung opportunity na yon, ha? Thank you so much, Love Radio. Thank you so much. Yun. Maraming salamat. Maraming salamat. Iles. God bless you. Thank you po. Thank you po. May handog akong awitin para sa inyo. Awitin ni Sarah para sa inyo. Maybe this time. Pagbaba ko ng call na to, pwede mo mapakinggan to sa Love Radio app o kaya sa radyo mismo kung meron ka dyan, ha? Mag-iingat ka and God bless you. Thank you so much. Mga kabisyo, sobrang overtime para sa akin ito, pero binigay natin yung pagkakataon dito sa tao na ito dahil alam natin na may mabigat na nararamdaman itong caller natin. Mga kabisyo, alam nyo naman po ang programa natin na Rated SPG ay hindi po ganito, pero talagang minsan may mga dahilan din si Lord kung bakit tayo tumatanggap ng call at akala natin Rated SPG yun, pero yun nga, kakaiyak lang at napaka bigat lang din sa nararamdaman natin. Pero yun nga, sana pagdasal natin itong si Iles at syempre sa mga nakakaranas din ng katulad ni Iles na ganyan. Naway bigyan kayo ng kapayapaan at kaliwanagan ng Panginoon kung paano nyo i-handle ang lahat ng yan. Tulad yan ang sinasabi ko kanina pa. Ang sakit na nararamdaman ninyo ay nandyan talaga yan. Bit-bit mo yan sa araw-araw pero matututunan mo din na ma-handle yung pain na nararamdaman mo. Mga kabisyo, maraming salamat po sa inyo. Muli ako nga po pala si DJ Titangelo. Ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Sa oras natin ngayon na 12:33 AM, ikaw po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. At handog kong awitin sa inyo ay awitin ni Sarah Geronimo. Maybe this time. Handog